First, punta tayo sa formulas, trace precedents. Yan. Siguro sa inyo baka gumana siya. Pag meron siyang equal sign, ang ginagawa niya is to check kung ano-anong mga cells ang affected nung cell na yun. So let's say we are referring to F4, ma-inform ka agad. So trace precedents, ayan, nakita mo na nagkaroon siya ng arrow. Meaning to say na itong cell na to is actually dependent or precedent dito sa cell na to. Okay? So let's say equals F4 plus let's say dito F1. Dadagdagan ko ito ng data. Ayan. So kanina ito lang yung ating precedent natin, F4. So try to click that one, trace precedents. Now we can see na meron na tayong arrow from F1 as well. So meaning to say na ito ay dito po ay naka-refer po tayo dito sa cells na to. So bakit natin ginagamit tong trace precedents? Para to bigyan lang tayo ng quick overview or information kung ano-ano mga cells na affected dun sa formula na yun. Alright? So trace dependence. So let's say remove arrows. Okay? Here, trace dependence, wala tayong equal sign. So ngayon, saan cell nagamit itong F4 na to? So let's say ito ginamit uli siya dito. Ayan, nakadependent dito. Gawa lang tayo example. Okay? So sa trace dependence, if you click this F4, pag click natin itong cell trace dependence, ang mangyayari dyan is we're actually calling this one. Ito yung mga affected na cells na yon. Okay? So meaning ito nagamit to, itong F4 na to is nagamit din dito sa cell na to. Okay? So ito ay and so nakita natin na nagkaroon siya ng error, di ba? So gusto nating matrace kung saan ba nagkaroon ng error. Ang pwede nating magawa is just to go to the error checking and then error checking and then itatry natin siya calculation steps. Ayun. So kung mapapansin mo na kung mahaba yung mga formulas natin, siya yung mag-evaluate niyan. Pero nakita natin na ang very reason bakit nagkaroon siya ng errors, dinivide siya sa 0. Yung sum nito divided by 0, of course, ang error po natin is div. So, ayan na siya. So, kunyari, let's say nagkaroon na ng value to, wala na siyang error, is mag-evaluate ng formula. So, let's say ito, evaluate formula. Ayan. So, ito yung initial formula natin, sum B3 to B10 divided by A3. So, if you want to check for to step in para makita yung data natin, ayan, 12. So, ayan na, and then step out. Ayan, ito yung mga data natin, no? Dinivide siya sa 12 and then close. So, parang ano lang ito, pero kung kaya mo naman basahin na dito yung formula mo, actually, pwede na yun. Enough na yun kaysa dito sa evaluate formula. Pero, in any case na medyo mahaba ang ating formula at nagkaroon ng error somewhere else or gusto nating malaman kung sa anong mga data yung naging anong mga data yung ginamit dun sa ating cell, then you may want to use this evaluate formula. Okay, so again, we're done with that.